Ito na, nakuha ko na siya. Laki ng box. Wow, binigay niya talaga sa akin yung Tupperware. Binigay mo talaga sa akin yung Tupperware na nagustuhan ko, ha. Salamat. Alam mo, yung Tupperware talaga yung gusto ko, eh. Thank you. May kasama pang bote. Alam niyo, nag-ano ko ng bagong. Talaga naglagay pa siya ng bote. Thank you, Wena. Laki pala nito. Siguro mga 200 ang bentahan nito pag nilagyan ng bagong. Pangot ang mata ko. At, thank you sa gift. Ayan, meet yan, ha, mamahalin. Galante yung kumari ko, ha. Wow, ang ganda. Wow, ang ganda, Wena. Nagamit to sa February. Sayang, hindi tayo magkikita. Ang ganda, type ko. Thank you sa regalo, pahabol. May kasama pa, oh. May kasama pang ano ba to? Kabango? Lip tint. Thank you. Bag ko. May pahumpaw pa yan. Hindi na natin pakita kung magkano kasi. Thank you so much. Wow. Ang ganda, oh. Thank you, Wena. Thank you so much. Thank you sa gift. Pahabol na gift. Ito itong Tupperware talaga pinaka-type ko, eh. Alam mo na. Lagay ng mga gansilyo ko. Nakabubot. Thank you. God bless you and bye-bye. And I miss you. Sana as next time magkikita din tayo. Mahirap pag may boyfriend na kasi hindi na ako makapag-day off na kasama ko kayo. Sa February sana, kaso may lakad ka na.